sexual, horror at droga na hindi angkop sa mga bata. Nak, Jelly! Tulungan mo ako dito, Nak! Anong oras na? Bakit ngayon ka lang nakauwi? Kaya kami ng barkada ko. Bakit hindi kami nagsabi sa akin? Kasi, wala ka kanina. Paano kung nagsasabi sa atin sa sabi? Nag-text man lang, para alam ko. Paano kung mag-text kung wala akong load? Mag-text ka sa kaibigan mo. Wala nga silang cellphone eh. Abas sumasagot ka na ha? Kaya nga naman hindi. Pag hindi ako sumasagot, makalayas nga. Ano ba? Si Bunso! Si Bunso! Bakit ka umalis sa bahay, anak? Ang mga larawan na iyong makikita ay mga paalala upang maiwasan ang aksidente at kung ano ang dapat gawin kung may sakit. Nagbabalita, Marcelina Mangay. I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is I wish I found some better sounds no one's ever heard. Shadows fill an empty heart as love is fading from all the things that we are but are not saying. Can we see beyond the scars and make it to the dawn? Change the color